Ning, tatani kumpare mong Franz. Nagsublima, eh. Paparusan na si Chan na. Ana, success pare. Kung Franz, success. Ure lang nagkalungutan. O, total. Ito ni kumpare mong Franz. Ibati kayo di tanta. Wag, tungtong kayo kaduwa. Oh. Punay ti pudot na, naging masagkapen. Ha? Aldawin. Open obra tao. Ni, hindi yan sa aja, sasaw mo may sana. Napamuriyot sa ama tinukan. Nagbuwis ng tanay. Nagparit naman eh. Masik gamag, bari nagpakapisong na. O, diyan! Sasaw mo ka, may sam. Katungtong ko sa sarili ka, Andres. Kita galang rin murmuriyo mo na, Jar. Basta lang, Andres. Kasta lang ni. Ang pahinga mo din pala pinadakkel. Tanasuli mo tagin ang muriyo mo. Punin ka kanya ako ng Andres. Pakatawaan ka lang mo, George. Ni, mayat sa tungtungan ni Andres kini kumpare ka. Teka, Andres. Makikapi ako, Jar. Dati kaping dita. Tinggal daw, magkapi ka. Vitamins ko ti kapi, Jar. Pampapigsa ti, glaba ka dagluto. Eh, sunod Andres, atay pagbagam. Jar, nagpaisaw. Sungatuladan na. Utuladan ka, di. Andres ang malangan na akin. Kumadi kapi ka lang mo. Asiga man, baring katungtungan ni para GR. Andres, para GR. O, Franz, pero tika, fresh na fresh ka tata. Wala Andres, kaslaw mong bingak pa yan. Huwag nga, Franz. Sla ka lang K-pop. K-pop nga Andres. K-pop, Franz. K-pop pangit ang mukha. Joker ka nga talaga Andres. Kinabayagan na, Franz. Apay ka mga tika. Katungtong ko man kumpare nga JR. O, Jar, katungtungan nakakano ni kumpare nga, Franz. Ampay, kinakatungtungan, Franz support. Pare, hana nga supot tatan. Huwag, Jar. Mati nga supot sunat tata. Nagpakugitan. Kay sumat, atay pagbagayaw. Paiso pare, no kaya mo kita ampay. Oh, gapo kita. Pagpakawan. Kaya kayo. Pare. Pare. Oh, iya, sumursul kayo, pinagtambay ko. Piya, darating kayo mga duwan. Kahit ko lang kumamot iba ka kanyang pare, ngayon yak suputan. Ulatan, mamati ako. Amam, Jar. Dapat nga bunga na itarakan nan. Tara kayo, nagbunga. Lulog ko na ko ng Andres. Kapaiso mo, Jar. Kumamatis nga rin na Talaga kumamatis ano man yan, dayasan. Dinayasa mo pare, ngam nagkabungalat tamoy. Ngam ayos lang, nagkakwartaak mo. Naila ko nga rin, Brad! Ukrabo mo Andres, nakigtutak pa'y. Woy, nailako ko, ngumlogi ak, nagbasi lang naglakwak. Manong nga rin tinaglakaw nga ay. Hindi ka pa nag-ipurwa ko rin pa silang. Basi lang, dinaglakwak Andres, so nga madi kayo niktan ni Bakay. Guri man, api nagpig sa tangiwa mo. Ayos lang nga di, Franz. Gumalap ka piyak ka, Rod! Sige, Rod. Diyan pa lang. Litsang ko. Ni, apay, iwasan nagsamot para GR. Madimot, Franz. Madi lagarod nga suputan, adaywan nagsapay laeng. Madi, Franz. Talaga maditsang ko. Sige, sakay pa lang. Among, Franz. Pagsasaw tatay may sana kumpare. Ampay mo, Andres. Kumadya ka mo basta nakita ka tayo sasaw may sana. Baka damo problema ng Andres. Kumadya ka mo dinamag mo ka masuna Madamag ko garawd, katatamla yung bagawan ni Sunan. Kumadi ka mamin nagdamag. Ay, unya. Kapigay matrik Andres. Makikapi ako ma, Franz. Kape tingal daw. Kaya isa tiba migsakti ka ba Manjak ka alaan ti kape Andres. Saan ko damdamagan, Franz? At dati kapi di balayaw? Awan na Andres, madimot uso ti kape gibalay. Ampay ba di kayo kapi di balayaw? Madi Andres, puro laktom ti dara gibalay may. Masosyal kayo malagay ma, Franz. Tuwan na Andres, puro pa yung imported nga dilata si daw may. Imported? Apay dabrod nga balayaw?
Kada, Andres. Sino ti abroad? Kamamaw? Uy, Andres, kamam mo, may karuba may, nagpadpadala ko, may ramraman kami. Nagsurti kayo man, tamay ramraman kayo di padala na dadya abroad. Sus, madidak ikan, pura di balay da. Pinagluko ang France, tag sa atang aramidam. Joke lang, Andres. Nagbaliw ako, nanipod din ako kita. Wow, nasaya tata France, sagbaliw ka, anta makasawa ka matay. Sa bagay, tama ka, Andres. Ni, tata ni kumpare mong France, nagsublima paparusan na si Chan na. Ana, success pare. Kung France, success. Ure lang nagkalangitan. O total, ito ni kumpare mong France, ibati kayo di tanta, tungtong kayo nga duwa. Ana pare, kumusta kan? Ayos lang mat pare. Agyaman pare, takat katungtungan ako na. Ayos lang pare. Pensa ka mat lang nun Pensa ka pare Hindi bagbaki di kanyam. Ayos lang pare. Api, nagangot ka pare. Pensa ka pare. Ako kayo dalam di si Armay. Kisti sa bang pare, anak pinagilom ta imam. Awang nga rin pare. Punay ka mo itong pare, tatalaga rin agkad doon, pagpunasan nakpay. Kinamis ka rin pare. Talaga pare, namiss nak. Kung pare, namiss ka. Namiss ka pagpunasan. Marin sa taramid mo pare Niya pa, makaungot ka. Madimot pare, namiss ka lang. Para ako manggarod. An, talaw minamay. Sagot to. Talaga pare? Woy, siya makamukha niya. Uri may sakis nga red doors, tinumantang.